Walang madaya, walang haharap. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Oh, wait lang. Wait lang. Wait lang. Ay, kulang ata. Oy, wag na muna. Wag ibubulong. Wag ibubulong. Oh, get ready. Okay na? Get ready. 1, 2, 3, go! Oy, guys! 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 Okay lang, guys! Bayan, makadali na. Oh, 1-0. 1-0 pa lang ganun. 1, 2, 3, go! Oh, no, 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 no. Ay, ata! Mali, mali. Wala magsasabi yan. Ay, meron nang nakasagot. Ang sagot ay plancha. One, 1-1-0. Ola, best of 3 to, best of 3. Pangatlo, ito na. Ito na, guys. Oy, form your line. Oh, wait lang. Oh, bawal magsalita. Dapat no, kawan magigaw sa ulo. Okay. Bawal magsalita. So, 1, 2, 3, go! Oh, no, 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 no. Bayab! Apo! 700 ako na eh. Oh, no, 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 no. Ay, correct! Isa na lang. Ito na, ito na. Ed, boys! Wait lang. So, get ready. 4, 3, 2, 1. Individual suda. Mga siguro. Ajaction na to. Oh, no, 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 no.
Balik na lang. Ay, wala magsasabi. Kalbo. Meron na tuto! Ayan! Ay, walang magsasabi ah. Oo, ayan, tuto guys. Ito, madikit ang laban sa 300,000 pesos guys. Ito rin yung pinakataabangan natin. Ayan, kawawa naman yung rainbow. Kawawa naman yung rainbow with action. Ayan, kalbo kasi narinig mo, rainbow. Ayan. Rainbow. Ayan, kakarinig mo ng kalbo, rainbow, tuloy na sabi mo. Magyaw, magyaw. Sige. Ay, ito na yung pinaabangan natin. Guys, last na to. Okay. Ito na. Oy, talikod. Walang madaya. Change word tayo, change word. Sir, change word. Wait lang. Sinabi kong go sa kalaban. Nabasa mo na? Wait lang. Okay. Wait lang. Okay. Ayaw, wala magsasabi. Okay, ready. In 1, 2, 3, go! Video. Bayat nyo. Tama! Ayan, 2, 1, 2. Oy, eto walang mag-open ng talagang walang dapat maririnig. Get ready. Up! Ay, wait lang ito. Ay, huwag kang magsasabi. Okay, ready. In 10, 9, go! Bulan. Ay! Ang sinabi ko is specific. Kung English.
Kung Tagalog, kung Ilocano, sinabi ko yun kanina. So, ang sagot ay buwan. Okay guys, so ito na yung 600 nyo. Ingkan, bulan. 1, 2, 3, 4, Napakahusay, pakibigyan ng mga hinayupak natin. 600! Oh, ito lang.